Hi guys! In this video, I'm going to share with you a modified 4 days and 3 nights Bali itinerary based dun sa nakaraan naming trip ni Jeward sa Bali. As always, since dalawa kami nag-travel, lahat ng mga expenses namin are mostly divided by 2. And lahat ng mga makikita nyong prices dito sa video na to ay per person na. Meaning naka-divide na sa aming dalawa. Kaya rin to modified into 4 days, 3 nights kasi 8 days kami nagstay ni Jeward sa Bali. Pero most of the days naman kasi nag-staycation kami kung napanood niyo yung mga previous vlogs. So basically, kinompress ko na dito yung itinerary namin or yung schedule namin para mag-fit sa 4 days and 3 nights na included na lahat ng mga pinuntahan namin, pati lahat ng nakainan namin na feature natin sa Where to Eat in Bali. Pero take note na exclusive to of shopping expenses kasi yung mga shopping naman is nagva-vary per person. So, hindi na namin sinama kung magkano yung mga nagastos namin for pasalubong. Anyway, kung kailangan nyo ng reference dun sa mga prices ng pasalubong, meron tayong video niyan kung saan pinakasulit bumili ng pasalubong sa Bali. For day 1, yung total na nagastos ko is 12,660 or 3.36 million rupiah. So, sobrang laki ng palitan nila, di ba? So, for reference, yung rupiah, 100,000 rupiah sa kanila is around 365 pesos sa atin. Mga ganon. So, para lang alam niyo yung presyo. So, included dito sa day 1 is yung flight namin. Nakuha ko tong flight na to sa piso fare nila nung 11/11. And yung nagastos lang namin for one way is 2,370 pesos. So, sobrang mura, di ba? Pero wala pang seats yan and baggage. So, kung hindi naman kayo maarte at di kayo mapili sa seats, edi wala nang additional expense. Now, kami, kailangan namin ng additional baggage, kaya nagbayad pa kami ng extra. For travel tax naman, yung nagastos namin is 1,620 per person. So, ito yung standard travel tax. Except kung OFW kayo or meron kayong special classification. Ito, may option kayong bayaran to online. Kami, binayaran namin siya online, pero, mind you, may convenience fee siya na 100 pesos yata per person. So, binayaran na namin to kagad para hindi na kami pipila dun sa travel tax area nung sa airport. Kumbaga, papakita nyo na lang sa Cebu Pacific yung mismong ticket nyo, tapos good to go na kayo, immigration na kayo kagad. Next is yung additional baggage namin na 20 kilos. So, yung share ko, dahil naghati kami ni Jeward for that 20 kilos is 605 pesos. So, pagdating namin sa Bali, dun kami nagpapalit ng pera sa airport. So, kung napanood nyo yung Bali travel requirements and travel guide natin, makikita nyo doon na may dala kaming dollars, tapos naghanap kami ng currency exchange dun sa loob ng airport, so money changer. And then, doon kami nagpapalit, 2 rupiah. Kasi medyo mahihirapan kayo pag dito kayo sa Pilipinas naghanap. Specifically ako, palagi ako nagpapapalit sa BDO. Pero this time, first time ko na maka-encounter ng hindi bumibili at hindi nagtitinda ng currency. So, rupiah, hindi sila nagtitinda or bumibili. Kaya kailangan, bago din kayo umuwi, pag nanggaling kayo ng Bali, make sure na papalit nyo na yung lahat ng pera nyo into US dollars or euro, any currency na tinatanggap dito sa atin. Pagdating namin doon, bumili kami ng SIM card. So, yung pinakamurang SIM card yung kinuha namin. It costs 250,000 rupiah or 944 pesos. I think mga nasa 20 plus gig yung promo na to or yung package na to. And yung SIM card nila, valid for 30 days. So, kahit magtagal kayo ng 30 days sa Bali, okay lang. Plus, mind you, kung pinanood nyo din yung initial vlog natin, yung Bali travel requirements, dumaan din ka pala kami dun sa may visa. Kasi nagkamali kami, inisip namin baka kailangan namin dumaan dun sa visa part ng airport. Pero kapag mga Filipino, Philippine passport holders, free naman yung visa natin. So, no need to pay anything. While for others, may visa on arrival kasi sila. So, parang yung nakita naming rate is 35 US dollars yung price niya. So, for other viewers natin na hindi Philippine passport holder, you have to take note na you might need to pay 35 US dollars for visa on arrival sa Bali. Then, for our airport transfer going to the hotel,
So, around 15 minutes lang kasi yung travel time from the airport to our hotel. Libre na siya dun sa package na nakuha namin. I think minimum of 3 nights. Libre na yung airport shuttle ng Watermark Hotel going to their hotel from the airport. Then, once na dumating kayo sa hotel, you have to pay half the price kasi prepaid yung kalahati nung sa Watermark, pero yung kalahati, upon arrival naman yung pwedeng bayaran. So, you have the option to pay in cash or via card. So, kami, ang binayaran namin nun, syempre, this is a modified budget and itinerary. So, for this trip, 7,200 kapag 3 nights kayo magsistay. And, take note lang na itong rate na to, yung na-avail namin is under a promo kasi more than 7 days kami nagstay. So, baka may konting modification kapag chinek nyo sa website nila, mas mataas lang ng konti. Kasi may mga iba pang promos doon. Like, if you book 2 months ahead of time or I think a month ahead of time, pwede kayo makakuha ng discounted price din. So, check nyo na lang sa website nila. Depende kung ano yung swak doon sa booking nyo. Yung 7-2 pala na to is share ko for 3 nights. So, yun yung luxury pool suite nila na meron kaming sariling private pool sa loob ng room namin. Tapos, sobrang laki ng room kung makikita nyo. So, yun din yung pinakamahal nilang room. Now, if you don't want a pool, meron din naman silang mas murang option. So, pwede nyong i-check yun. Depende kung anong need nyo. Para rin mas makatipid kayo, especially kung hindi nyo naman kailangan yung private pool. By the way, dumating pala kami around 8 a.m. sa hotel. And the hotel was kind enough to allow us to early check-in. So, hindi na kami nagbayad for the day before. At wala na rin kami binayarang extra fee for early check-in. So, 8 o'clock pa lang nakapasok na kami sa room namin. And so, na-utilize namin yung buong araw na yun para makapamasyal. For our lunch, kumain kami sa Imadoki Restaurant. Ito yung restaurant sa loob ng Watermark Hotel. Bali, may 3 silang restaurant doon sa hotel nila. And ito yung nasa front part. So, for one person, yung enough na budget na kailangan nyo i-allot, if kakain kayo sa Imadoki Restaurant, is 150,000 rupiah or nasa 565 pesos. Ito yung medyo mahal na pagkain dun sa Bali. Kasi restaurant to tapos Japanese. Tsaka medyo mataas yung mga charges nila, like service charge, ganyan. By the way, kapag nakakita kayo ng mga prices sa Bali, usually sa mga restaurants or kahit anong kainan, usually hindi pa kasama doon yung VAT nila, yung kumbaga VAT equivalent natin. Kumbaga may pinapatong pa silang around 15% doon sa presyong naka-indicate. So, yun, kailangan i-consider yun kasi minsan, akala nyo 60,000 lang yung bill nyo, tapos mamaya mas lalaki pa kasi syempre may patong siya na mga percentage. Then for our dinner, nagpa-grab food lang kami. By the way, available ang grab food doon. And super daling mag-book ng Grab sa Bali. So kung kailangan nyo ng transpo, I suggest Grab yung gamitin nyo kasi na-compare namin yung fare ng Grab versus Bluebird nila, yung taxi nila yon na app. And minsan doble ng price ng Grab yung Bluebird. So I suggest mag-Grab na lang kayo all the way. And ingat pala sa mga taxi scams doon. Marami ako nababasa na taxi scams. So, we preferred to book Grab na lang para mas iwas tayo sa mga nagpapanggap daw na Bluebird taxi. Kasi yung Bluebird yung pinaka-trusted taxi service nila doon. But then, some drivers are pretending to be Bluebird drivers. Ganun yung scam nila. So, baka mamaya kontratahin kayo or yung metro nila hindi okay. So, para makaiwas doon, nag-book na lang kami ng Grab. For day 2, yung total na nagastos ko is 368,000 rupiah or in pesos, 1,383 pesos. So, ito, yung araw na nagpunta kami sa Kuta at saka sa Seminyak. So, nag-grab kami papunta sa Kuta Beach Walk. Ito yung finiture natin na mall sa Kuta. So, magandang mall to, pero open siya na mall. Hindi siya yung parang mataas na building, yung parang pahaba siya. Yung grab namin is 22,000 rupiah. And then, nag-lunch kami sa food court ng Beach Walk na finisher din natin kasi sobrang daming selections doon. So, okay din kumain doon. Plus, masarap yung Japanese restaurant na nakainan namin. So, check nyo yung video natin dyan. Ang sarap. Dumalawa pa ako ng order kasi masarap siya talaga. 75,000 rupiah yung nagastos ko doon as an individual. After lunch, nag-dessert kami sa Häagen-Dazs.
kumain kami ng banana split doon and naghati na lang kami ni Jeward. So, yung naging share ko is 55,000 rupiah. And then, ito din yung day kung saan tinignan namin yung Kuta Beach. Unfortunately, medyo madumi nung time na nagpunta kami. I'm not sure kung ganun siya talaga. Pero gumawa din tayo ng video tungkol dyan, comparison ng Kuta versus Seminyak Beach. So, if hindi siya ganun, we wouldn't know. Pero siguro kung frequent goer kayo sa Bali or you've been to Bali recently, comment nyo na lang sa baba if natsyempohan lang ba namin na ganun yung itsura nung yung shoreline. Kasi madumi talaga siya if napanood nyo yung previous video. Pero hopefully, maging maayos naman or baka pandemic pa lang din. I mean, hindi pa sila nakaka-recover from pandemic kaya hindi pa nila na-maintain. After namin magpunta sa Kuta Beach, nagpunta kami sa Seminyak Village. So, nag-grab na lang kami papunta doon. And yung share ko for the ride is 20,000 rupiah. So, nag-explore kami sa Seminyak Village. Ito yung parang mall na mga 2-story mall. And then, maganda yung itsura niya. May H&M din doon and may other known brands. Pero, medyo pricey yung mga tinda doon. Meron din doon Candylicious, yung mga tinda ng mga chocolates, ganyan. Pero medyo pricey din. So, ako, personally, may nabili akong isa sa Seminyak Village para siyang local brand nila ng mga sling bag. Kasi maganda talaga yung quality niya. Pero, of course, medyo pricey. Kaya lang nakuha ko naman siya at 50% off. Kung napanood nyo yung previous vlog natin about Bali Shopping Hall, ayun yung pasalubong ko for my dad. So, maganda yung design ng sling bag niya. I think it's a local brand. Kung wala naman kayong mabili sa Seminyak Village, sa likod lang niya is yung Seminyak Square. So, yung sa Seminyak Square, may mga nagtitinda doon. Open yun para mga tiyanggi-tiyanggi. At mas mura doon. Plus, pwede pa kayong tumawad. So, doon kami nakabili ni Jeward ng pasalubong na bag at saka cap. Pero, I suggest na bago kayo bumili doon, especially kung mag-Ubud tour naman kayo, mag-canvas muna kayo sa Ubud. Kasi if napanood nyo rin yung vlog natin na pinagkumpara-kumpara natin yung mga presyo, I would say pinakasulit bumili sa Ubud Market or sa Ubud in general versus Seminyak and Kuta in terms of pasalubong. And then, umikot na rin kami sa Seminyak Beach. So, ito yung beach na mas malinis kumpara sa Kuta. Pero, siguro yung main difference nila is wala tong mga stores sa paligid. So, I'm not sure kung pwede kayo magbaon ng pagkain kung gusto nyong tumambay sa beach tapos uminom, ganyan. Kasi wala talaga nagtitinda. Kumbaga, mahirap yung access from the outside going to the Seminyak Beach. Pero siguro, yung positive doon is mas well-maintained siya, mas malinis kasi mas mahirap ma-access ng tao. So, sa dulo ng Seminyak Beach, nag-drinks kami sa La Luciola restaurant and bar. So, yung drinks namin costs 56,000 rupiah just for my drink and then may separate drink din si Jeward. For our dinner, kumain kami sa Bangkok Kitchen malapit sa Seminyak Village. So, masarap yung mga Thai cuisine nila kasi Thai yung may-ari. Nabasa ko sa Google. So, try nyo siya. Finisher na natin siya dun sa Where to Eat in Bali. Then, from Seminyak, pabalik ng hotel, nag-grab na lang kami. So, yung naging share ko for the ride, dahil dalawa kami ni Jeward na naghati, is 40,000 rupiah. For day 3, yung total na nagastos ko is 946,000 rupiah or 3,556 pesos. Yung inclusions nito is nag-breakfast buffet kami dun sa hotel namin. So, feature din natin yan para makita nyo kung ano yung typical Indonesian breakfast buffet. So, kasi yun yung tawag nila dun sa naging breakfast buffet namin eh. So, at least, diba, magka-idea tayo, ano nga ba yung mga typical na laman ng isang breakfast buffet sa Indonesia. So, yung nagastos namin dun is 100,000 per person. Noong araw na yun, nag-private tour din kami sa Ubud. So, nabook namin yung private tour sa Ubud via Klook. And, yung inclusions nun is yung driver, yung car, yung fuel, pero hindi kasama doon yung parking tsaka mga entrance. Pero mabait yung driver namin. Actually, hindi niya pinapabayaran yung mga parking. Although, minimal lang naman yung parking. Siguro, in pesos, around 50 pesos yung total na nagastos niya sa lahat ng parking. Pero still, di ba, para sabihin niya sa amin na hindi na kami mag-abala doon sa parking, malaking bagay siya. Pero, binawian naman namin siya sa tip. So, nag-tip na lang kami sa kanya after. Para din hindi na siya mag-shoulder ng parking fees, di ba? Yung nagastos namin para dun sa tour na via Klook is
1,050 pesos ako, per person kasi yun eh. So, dahil dalawa kami, 1,050 pesos kami ni Jeward. And I think, kapag mas madami kayo sa tour, mas magmumura siya. Kasi parang nakalagay doon, i-indicate mo per person kung ilan eh. So, for that private tour, customized yon. So, bahala kayong mamili. Ideally, mga 5 to 6 destinations. Pwede nyo puntahan sa Ubud. So, ililista nyo lang. Tapos, yung driver yung bahala mag-suggest kung ano yung itinerary na pinaka-efficient para makasave kayo ng time. So, susundin naman niya kung ano yung mga gusto nyo. Pwede rin kayong humingi ng recommendation sa kanya. Tapos, hintayin na lang niya kayo dun sa parking. So, i-Viber nyo lang siya or i-WhatsApp nyo lang siya kung tapos na kayo, tapos susundin niya na kayo, and then next location na kayo, ganun. Hindi siya tour guide ha, driver nyo siya. Hindi siya sasama sa loob, kumbaga. So, yung naging entrance fee namin for Monkey Forest was 80,000 rupiah per person. And then, after nun, pumunta kami sa Ubud Market. So, libre naman doon. Doon namin nakita na sulit yung mga tinitinda kasi nakabili kami ng mga shirts doon. And na-compare ko yung mga prices sa Seminyak ng mga pasalubong and items versus doon. So, I would say, masulit sa Ubud. Then, after no, nag-lunch kami sa Teas Cafe. So, if napanood nyo yung Where to Eat in Bali natin, ito yung overlooking sa Tegalalang Rice Terraces. So, yung nagastos namin for our lunch is 195,000 per person. Medyo pricey siya kung tutusin. Kasi syempre, ang ganda naman talaga ng view, 'di ba? Parang panalong-panalo. Pero super sulit siya, and I would say it is one of my highlights dun sa trip kasi gano'n ka ba kadalas makakita nung ganung view tapos kumakain ka, 'di ba? Tapos nakikita mo yung iba nagsuswing, yung iba nagzi-zipline, ganyan. So maganda siya and sulit na experience. So recommendable talaga. After namin sa Teas Cafe, dumiretso kami sa Tirtha Temple. Yun yung temple kung saan may mga ritual na lumulubog sila sa tubig and nagbabasa sa tubig. So, nakita natin yan and finisher din natin yung ritual nila. Tapos, in-explore din namin yung place. So, yung entrance fee doon is 50,000 rupiah. But I guess, hiwalay pa yung bayad kung gusto nyong gawin yung ritual. And then, yung mga sarong na pinapahiram nila doon, wala namang bayad yun. So, kung matatandaan nyo, kinoveran tayo bago tayo papasukin sa loob. Kasi bawal talaga na wala kang cover. Kahit sabihin mong mahaba yung suot mo, hindi pwede. Pero, wala naman siyang bayad. Donation lang kung gusto nyo. So, voluntary siya. After nung entire trip, nag-tip kami sa driver namin. So, binigyan namin siya ni Jeward ng tig 100,000 rupiah kami or 365 pesos. Ganyan. Kasi, super bait naman talaga ng driver namin. And, kahit na nag-extend kami ng around less than an hour, chill lang siya. As in, sabi pa niya sa amin, we take our time. So, super highly recommended talaga. Hindi kami na madali. Kahit na traffic, wala kang maririnig, yung gano'n. Super respectful and super okay. So, for our dinner, nag-dinner kami sa Noti Nuri. Yung nagastos namin is 141,000 rupiah per person. Kasi yung binili namin doon is yung sikat nila na ribs. Kasi yung Noti Nuri, marami siyang branches sa Bali and sikat siya na ribs place. So, tinikman namin siya and yes, masarap siya. Actually, yung ribs niya, kahit di mo lagyan ng sauce, masarap na on its own. So, pwede kang pumili between sweet and spicy sauce. So, feature din natin yan sa Where to Eat in Bali. Then, for the last day, pwedeng yan na yung free day nyo. Kasi sayang naman yung maganda yung kwarto kung hindi nyo susulitin. So, pwede kayo mag-swimming dun sa private pool nyo, especially kung yun yung kukuhanin nyo. And enjoy yan, yung bathtub, yung free coffee maker nila. Actually, meron pa palang perks yung dun sa pool suite na kinuha namin. Kung napanood nyo yung video nung hotel and room tour, meron din kaming access dun sa suite lounge. So, may mga snacks doon for free. May drinks, may juice, iced tea, cookies, chips. So, pwede kayong tumambay doon. May saksakan, mag-work doon, ganyan. So, kami, nag-ML lang kami doon. So, habang kumakain kami ng chips at nakikinom ng juice na libre, nag-ML kami. So, our airport transfer going to the airport from the hotel is free again. Kasama siya doon sa package. And then, yung flight namin going back to the Philippines is 2,370 one way kasi piso fare to ulit. And, walang seats and baggage to. So, nagdagdag na lang kami ng baggage na 20 kilos.
So, naghati kami ni Jeward, kaya yung share ko doon is 605 pesos. So, for our last day, yung total na nagastos ko is 2,975 pesos or 789,000 rupiah. So, kung gusto niyo ng planuhin kung magkano yung budget na i-allot nyo for shopping expense, pwede kayo mag-refer dun sa prices na in-indicate natin, dun sa vlog natin kung saan pinakasulit mamili sa Bali. So, doon may mga items and then may mga indicated prices para maplano nyo yung trip nyo kung magkano yung budget na kailangan yung dalhin for pasalubong or souvenirs. So, yung total na magagastos for 4 days and 3 nights in Bali, na ang inclusions ay flight, hotel, Ubud tour, and food is 21,518 pesos or 5.7 million rupiah. Take note lang na pwede nyo pang mapababa to, especially kung mas simple lang naman yung accommodation na kukuhanin nyo. Kasi nakita nyo naman yung accommodation namin, talagang luxurious pool suite siya. Kaya medyo nagbayad kami ng certain amount. Pero if mas simple lang yung kukuhanin nyo, definitely bababa pa yung cost. Plus, yung mga pagkain kasing furniture namin dito is yung mga pinakita namin sa inyo sa Worth to Eat in Bali. Kaya kung kakain lang kayo dun sa mga warung na tinatawag nila or karinderya, bababa din yung food expense nyo. Sana nakatulong tong video na to sa inyo. Kung may mga tanong kayo, comment nyo lang sa baba. Sasagutin ko yan lahat sa abot ng aking makakaya. At kita-kits tayo sa susunod nating trip. See you! Bye-bye!